Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ka din sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Break una sa acting. Ang ato mga bisita karong buntaga kay nakifiesta sila sa ato ang Sinulog Festival. Kauban sa atong mga Subuanon. Ug makauban ta din sa studio ang upat sa mga cast sa gikahinamang GMA Afternoon Prime Series nga Makiling. And let's welcome sa programa Teejay Marquez, Royce Cabrera, Kristoffer Martin, and the only girl, Myrtle Sarrosa. Maupayhan aga at maayong buntag. Welcome sa studio. Pakigreet ang ating mga kapuso. Ayan, maayong buntag. Maayong buntag, Ano mga siya? kapuso. Ano siya? Mga kapuso. Maayong buntag, mga ka-DJ. Maupayhan aga. Maupayhan aga. Maupayhan aga. Sa mga taga-Eastern Visayas. Hello po. First of all, kamusta yung experience nyo sa Sinulog Festival? Ay, grabe. Sadya. Sobrang saya. Cebuano talaga. Grabe sila magbigay ng support. Tsaka may sobrang init ng ng pagtanggap nila. Sobrang kasadya. Pag-abot na Mondere, nakita na talaga namin na may hawak talaga silang mga santonin. Tapos welcome talaga nila kami. Tapos it was very colorful. Grabe yung energy. Para talaga kami nasa festive spirit pagdating pa lang namin sa airport. So let's talk about yung show nyo sa Makiling. Okay, yung newest project nyo. Kasi we heard lalong tumitindi yung mga eksena. Pero how are you off-cam? Ganito po. May camera pala? May camera ba? Ganito kami. Kasi sa TV, pag napanood, lalo na yung Crazy Five, sobrang bully talaga eh. Sobrang sama ng mga ginagawa. Pero off-cam po, lahat kami doon. Very close. Very close. Even kay Derek, kay El, kay Thea, lahat. Very angelic, ganun. Ibang-iba. Iba po. off-cam. Nagbaband talaga kami. Kahit hindi sa taping, lumalabas kami, nag-video kami, kumakain kami sa labas. Grabe. As in, ang dami naming bondings na hindi namin in-expect na lahat kami magiging super close dahil sa show. Okay, speaking of bonding, let's do a little game show. Tinatawag nating Who's Who. Alberto. Wow! Sa Who's Who. Alam So, niyo na kung sino ituturo yung nyo na lang. binubully. Okay. Sige, let's start. Who's Who ang mas kwela sa set? Okay. Turo. Turo. Okay, next. Who's Who ang mas nakakainis talaga na character sa Makiling? Ito. Siya. Okay. Who's Who ang mapanakit kay Amira na character? Yan. Ito rin. And then, who's who ang pang Best Acting Award? Lahat. Ay, grabe. Okay. Lahat. And who's who ang pinaka-close sa lahat? Sa crew at sa cast? Lahat na lang. Lahat. Ito talaga. Si Tun. Secret to talaga. Si Tun. Social iba to bossing to the best. Social butterfly po. Social butterfly, yes. Okay. You were known as, 4 of the Crazy Five. Yes. Yes. Pero can you tell us more about your character? Isa-isa. Sa Makiling. Kaya nga po, 4 na lang kami, di ba? Yung isa kasi... Ay, charot! Wala lang. Sige. Hindi po siya dead. Hindi po siya dead sa character niya. Okay. So, Busy lang siya. Simulan ko na. Si Oliver po ang role ko talaga dito. Okay. So, isa po ako ditong anak ng presidente ng may-ari ng eskwelahan. So, isa ako ditong mabait yung itsura pero may pagka-psychopath pala. So, ayan ang abangan nyo kay Oliver. Yun, grabe yung sinulog talaga. Ay, dito pa rin ako. Hindi, si Ren po dito, ako yung parang ano ba yung tawag? Parang muscle man ng grupo. Yung taga-gawa ng mga proseso, execution ng plano. And meron silang abangan na twist Yes. na talagang nagbibigay liwanag kung bakit ganun yung si Ren. Okay. Ako naman po, ako si Portia dito. So, si Portia yung siguro masasabi ko sa Crazy Five. Siya yung may crazy talaga sa sa kanya. Like, she's very insecure, tapos very power hungry. So, siya talaga yung isa sa mga pinaka-mapanakit na character. Aggressive kasi yung character ko. Tapos, siya talagang gustong-gusto niya si Amira. Yun yung tamang sinasabi niya. Sumasama ko sa mga trip, pero isa lang yung focus ko, kay Amira lang talaga. Yung sa set, yung grabe yung bardagulan. Pero I just wanna know, in life, when you were younger, kayo ba yung nabubuli or kayo yung nang bubuli? Ako naman na. Ako po yung nabubuli. Okay. Opo. Sinasabi, talagang binubuli po nung high school tsaka elementary. Kasi mo na lang pang bubuli. So parang medyo nakarelate ako dito. Hindi man nakarelate. Kasi ako yung bully dito sa Hindi, pangit po ang pambubuli talaga. Hindi pa dapat natin yan ginagawa.
Ako din po, I was bullied as a kid. Kaya din siguro parang when I was a kid, dahil nga I had experiences being bullied sa school, mas gusto ko talaga magstay at home. And doon ako nahilig manood ng anime. Kasi parang pag umuwi na ako agad, manonood na ako ng anime afterwards. Ako naman, halo eh. Nabully, tas parang feeling ko, nabully ako, tas parang feeling ko dumating din sa point na ako din nangaasar na rin ako kasi ayoko mabully, so nakikisabay ako sa mga, parang may kaibigan ko yung mga nangaasar sa akin. Kinaibigan ko, pero hindi rin naman masaya. Ending, na-realize ko din naman na wala, ganun talaga. Kailangan ko ma-experience to become a better person. Yeah? Okay. Next. Ako po, ano po nung bata po ako, as a sweet boy. Sweet boy. Hindi, feeling ko isa ako sa mga, hindi ko masabi kung bully, pero parang mga nangaasar din. Okay. Pero, parang gano'n na rin. Pero hindi naman todo tulad po ng mga isa na ginagawa namin. Kumbaga, sa tropahan, sa barkadahan, ako lang din minsan yung isa sa pasimuno. Parang gano'n po. Okay, so basically sa tatlo, nabubuli, tas yung isa yung nang bully. Yeah. Pero ano yung message about bullying? Sa ating mga kapuso, yung mga naka-experience ng bullying, ano yung magiging mensahe niya sa kanila? Honestly, habang ginagawa namin tong show na to talaga, we all have this purpose na gusto namin ipakita na these are experiences that happen to a lot of us. Sometimes in just small ways na may nambubuli sa atin, but we never speak up about it or ayaw natin mag-stand up for ourselves. Kaya din siguro, ito yung parang intense revenge story. Although we don't want to push for revenge, gusto namin ipakita that you should know how to stand up for yourself, to defend yourself, to tell other people na pag may ginawa sa yung masakit, you should not allow them to step on you. Kaya naman, invite all our kapuso to watch Makiling. Sa tanan natin mga gatanaw dito ngayon, nice po namin kayong lahat imbitahan na manood ng Makiling. That is... Monday to Friday. Wala. Ng pressure ako eh. Monday to Friday, 4 p.m. po yan sa GMA Network. Ayan mga kapuso, sambak na sa Kapuso GMA Afternoon Prime para manood ng Makiling. Yan, syempre kasama namin dyan si Derek Monastero, El Villanueva, Teo Tolentino, at madami pa pong iba, syempre directed by Conrado Peru. Yes. Maraming salamat mga kapuso. Okay. And because naging tradisyon na namin na yung nag-guest, yung nag-cutugap, so Oh, please wow. do the honors Ay, na alright. mag-cutugap Okay. in Cebuano. Okay, 1, 2, Okay. 3, go! Mabalik pa ang GMA Regional TV Live! Kini ang GMA Regional TV Live.